Magandang gabi sa inyo lahat, mga minamahal na kapatid, mga kaibigan at mga kasama. At welcome po sa ating online Bible study sa gabi po ito. At nawa rin ang patuloy na pag-iingat ng ating Panginoon na kang makalangit na pangunawa ang igawad sa atin ng ating Diyos sa pamamagitan po ng kanyang banal na Espiritu. At ito po ang inyong lingkod na makakasama muli, Brother Roland de la Paz. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, maaari lamang po i-search sa YouTube at ganun din mag-subscribe at press ang notification bell para kapag may mga bagong upload po ng mga videos ay pwede niyong panoorin for public sharing po ito. Pwede niyong piliin ang mga topics ang ayon po sa inyong ninanais mula last year hanggang sa panahong kasalukuyan. Mga doctrinal principles of faith, ang kasaysayan or history, mga sermons, at ganun din po na parabola at Bible characters at marami pang iba. Sa oras pong ito ang aking hinihiling na tayo po isama-sama sa isang panalangin. Ama naming Diyos na nasa mga langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Kristo, kami lumalapit po sa inyong banal na paanan. Nagpapasalamat sa pribileyo na kami mag-aral ng iyong mga salita, nawa ang makalangit na pangunawa siyang aming maranasan at madagdagan po ang aming kaalaman sa banal na salita upang sa ganun po ay maging ito po ay maging inspirasyon at ganun din po na kami ay mapatibay ang aming pananampalataya habang kami naghihintay sa pangalawang pagparito ng aming Panginoon. Gabalayan niyo po ang aming mga tagapanood, patawarin kami sa aming mga pagkukulang laban sa inyo. Ito po ang aming dalangin, alang-alang sa banal na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. At ngayon po ay tayo ay may pag-aaralan na bagong serye sa topic po na the fullness of the incarnation. At ito po ay pag-aaral or the study about the nature of Jesus based on the Bible and the testimonies. Kaya ang Bible ay siya pong palagi nating basihan ng ating pag-aaral at ng ating pananampalataya na ito po ay salita ng ating Diyos. Ang testimonies po, kung hindi niyo pa natutunghayan yung ating topic na Spirit of Prophecy, pwede niyo pong panoorin sa ating pong YouTube channel. At ito pong testimonies ay isa sa tinatawag na katangian na huling iglesia ng ating Panginoon dito po sa lupa na makikita natin sa Revelation chapter 12 verse 17 nang sabi po ng Bible, and the dragon was wroth with the woman and made war to the remnant of her seed who keep the commandments of God and have the testimonies of Jesus. Yun po, no? So ano po yung testimony of Jesus? Sabi naman po sa Revelation chapter 19 verse 10 sa tinatawag na ikalawang bahagi, the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. So yung spirit of prophecy, tinatawag din po na testimonies, ay magiging kabahagi po ng ating pag-aaral sa mga serya na ito o maging sa mga pag-aaral natin mula po noong napag-aralan na natin yung spirit of prophecy. Kaya every now and then, makikita po tayo mga karagdagan na pagpapaliwanag mula po sa patutuo. Yeah, tayo po ay mag-uumpisa na. So, ang unang subtopic o katanungan, meron po tayong pitong mga katanungan na nais ko pong sagutin ng Bible at ng testimonies tungkol po sa nature ng ating Panginoon or likas ng ating Panginoon. Ang unang subtopic o katanungan, how is the Messiah defined in the first promise given to man after his fall in sin? So, yan po ang unang pag-uusapan natin. Paano daw po inihayag o pinaliwanag ang Mesiyas, ang tinatawag na unang pangako, no, na binanggit ng banal na kasulatan pagkatapos po nagkasala ng ating unang mga magulang na si Adan at si Eva. Kung ating tungayan po ang Genesis chapter 3 verse 15, tinatawag po na unang pangako o unang tinatawag po na prophecy or hula. Ang sabi po ng Bible, and I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. So yan po ang sinasabi. So, ay magpapadala daw, bibigay ng alitan, no, sa
ahas at ang babae. At ang babae, sa ayon sa banal na kasulatan, meron siyang literal na meaning, meron din symbolical meaning. Sa 2 Corinthians chapter 11 verse 2 at iba pang mga talata, ang sinasabi po ng babae ay simbolo ng church o ang true church of God o ang nag-iisang iglesia ng ating Panginoon. Kaya nga pag tinunghayan ng Isaiah chapter 4 verse 11, verse 1, meron pong tinatawag na mga pitong babae na nangahawak sa pangalan o sa pangalan ng lalaki. At sa Songs of Solomon chapter 6 verses 8 and 9, maraming mga babae, reyna, concubines. Subalit, nag-iisa ang sinisinta ng ating Panginoon na inalintulad po sa isang kalapati. Na ang kalapati, simbolo ng Banal na Espiritu sa makatwid bagay, ipinangungunahan po ng Banal na Espiritu ang kanyang natatangi iglesia o nag-iisang iglesia. Kaya makikita po natin dito ang sinasabi po ng banal na kasulatan na merong magkakaroon ng alitan sa ahas na lang iba kundi ang Diablo, the old serpent, Revelation chapter 12 verse 9, the devil. At ganoon din ang sinabi po ang babae na ang iglesia nga at ganoon din sa kanyang ano po, seed and her seed, no? Between thy seed and her seed, sa kanyang binhi. At ang sabi po dito, ang babae daw ay it shall bruise thy head. Yeah? So, ibig sabihin, kapag ulo ang tinamaan, ay maaring mamatay. And sabi naman, and thou shalt bruise his heel, ang sakong naman, no? Ang tinutukoy. So, sa mga tweet, ang kanilang alitan, magkakaroon ng pag tinatawag na pakikibaka ang dalawang grupo na ito. Ang babae, ang nag-iisa iglesia ng ating Panginoon, at ganun din po itong si Ahas o si Satanas. Ang kanyang mga binhi na alam natin, meron pong fallen angels na kasama po ni si Lucifer nang siya'y nagrebelde doon po sa langit. Ang sabi po dito, and thou shalt bruise his heel. Kaya ibig sabihin, ay palaging uusigin ni Satanas ang bayan ng Diyos. Subalit hindi niya ito mapapatay dahil sakong lang po ang kanyang bubugbugin. O kaya'y kanyang sasaktan. Samantalang ang babae o ang iglesia ay ang kanyang ulo. Ano? Ang ulo ni Satanas o ang ulo ng binhi ni Satanas. Sa makatwid, mananagumpay po ang iglesia ng Panginoon dito sa lupa, bagamat ito'y uusigin ni Satanas hanggang sa wakas. Kung patutunghayan po natin ang patotoo, the seed of the woman will bruise the head of the serpent. Yan po, no? And Adam will tell you, it is the seed of the woman that shall bruise the serpent's head. Yan po. Desire of Ages 5:78. But when Satan heard that the seed of the woman should bruise the serpent's head, he knew that though he had succeeded in depraving human nature and assimilating it to his own, yet by some mysterious process, God would restore to man his lost power and enable him to resist and overcome his conqueror. So ngayon, alam na ni Satanas sa patotoo, sangayon sa patotoo, nung marinig niya po ito, ang binhi ng babae ay kanya po ang sasaktan ng ulo ni Satanas o ng ahas. Alam na po ni Satanas na bagamat siya ay nanagumpay na kanyang saktan ang tao o kaya po ay madungisan ang likas ng tao dahil ang naging likas ng tao mula sa kabanalan na ni Adan at ni Eva ay naging liko. At kanyang patuloy na naikayat ang mga tao sa kanyang pamamaraan. Subalit sa pamamaraan ng ating Panginoon na sinasabing mysterious process na hindi maaring maabot ng ating mga kaisipan, subalit ito ay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon, ay may sosoli po ng Diyos ang tinatawag na dominion o ang kapangyarihan ng tao na malabanan na ng uri ng lahat ng kasalanan at ganoon din po ay makamtanya ang kabanalan. So ito po ang unang prophecy, ito rin ang unang pangako sa babae. Hindi lamang po si Eva yan, kundi ang kanyang iglesia o true church, the last remnant church, dito po sa mundong ibabaw. So the seed of the woman would bruise the head of the serpent, no? So yan po, pag-usapan natin ito. So since the first gospel sermon was preached, kaya tinatawag pong first gospel sermon, itong Genesis 3,
3:15, no? When in Eden it was declared that the seed of the woman should bruise the serpent's head, Christ had been uplifted as the way, the truth, and the life. Kaya yun ay naihayag na po sa kay Adan at kay Eva, maging sa mga nahulog na mga anghel sa pangunguna po ni Lucifer at sa buong kalangitan, na ang ating Panginoon ay siya po ang daan, siya ang katotohanan, at siya rin ang buhay. So what idea do we get from the fact that the Redeemer of the world is called seed or the seed of the woman? So ano po yung idea na ating makukuha, mauunawaan ng ating Panginoon sa Kristo, tagapagligtas, siya po ay magiging binhi o ang binhi ng babae. Without a doubt, the idea that he will be a human being coming from Adam and born from a woman. So makatwid, ang ating Panginoon sa Kristo, siya po ay magiging tao. No? Magiging tao po siya at siya po ay isisilang sa isang babae. Kaya yung incarnation nga po ito na isisilang ang ating Panginoon ayon din sa hula po sa aklat ni Esayas na ating matutunghayan mamaya, na siya po ay magkakatawang tao upang itayo uli ang dominion at ang karakter at ang kabanalan ng tao noong katulad ng unang kalagayan ni Adan nang hindi pa po siya nagkasala. So yan po ang sinasabi po ng patutuo. Kung tayo po ay magpapatuloy, are there other occasions in which Jesus is called seed? In such a case, who's seed? Meron pa bang ibang pagkakataon na ang ating Panginoong Jesucristo ay tinawag na binhi? At kung ganun man, ay kanino binhi? Dito po sa Galatians chapter 3 verse 16, kung ating tutunghayan sa Bagong Tipan, now to Abraham and his seed were the promises made. Yan. He said not unto seeds as of many, but as of one. Ang sabi po, and to thy seed which is Christ. Kaya hindi po maraming binhi, kundi iisang binhi na ang tinutukoy, no? Kay Abraham ang pangako maging sa kanyang binhi and his seed where the promises made. Ang sabi po, at ang seed o ang binhi na ito, walang ibang tinutukoy kundi ang ating Panginoon sang-ayon po sa talata na ito. Kaya kung ating tutungayan ang patutuo, the seed of Abraham, this same covenant was renewed to Abraham in the promise. Kung ano po yung sinabi po kay Adan at kay Eva, ito inulit po kay Abraham. Kay nunong Abraham. Kaya in thy seed shall all the nations of the earth be blessed. Sa Genesis chapter 22 verse 18. Sa pamamagitan ng iyong bini, ang mga bansa dito sa mundo o sa sanlibutan ay pagpapalain. This promise pointed to Christ. Kaya kung i-analyze po natin, ito pong pangako, itong binhi na ito ay tumutukoy sa ating Panginoong Jesucristo. So Abraham understood it. Ito pong Galatians chapter 3 verses 8 and 16. Pwede niyo tunghayan yan sa inyong banal na kasulatan, yung verse 8. And he trusted in Christ for the forgiveness of sins. Kaya ang at si Nunong Abraham, siya yung nagkaroon ng tiwala o paniniwala at pag-asa, ang maasa sa tinatawag po na kapatawaran ng kasalanan sa pamamagitan po ni Kristo, na kinilala niya rin na siya ang magiging binhi, binanggit na binhi o pinangakong binhi. Kaya both sa Old and the New Testament ay makikita po natin the seed, na po yung binhi. Sa muli sinabi, seed in these seeds, isa lamang po siya. Yan po ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya patuloy po natin pag-usapan yung the seed is Christ. Plain and specific prophecies had been given regarding the appearance of the promised one. Palagi po natin na ma-encounter yan sa Old Testament, maging na siya ipanganak na sa New Testament. So, to Adam was given an assurance of the coming of the Redeemer. Yan nga po yung Genesis chapter 3 verse 15. The sentence pronounced on Satan, I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heels. Yun nga po sa Genesis 3:15 na pag-aralan na pag-usapan na natin kanina lang, was to our first parents a promise of the redemption to be wrought out through Christ. So yan po ang kanilang
naiintindihan ng ating mga unang mga magulang. Kaya nga, nang sila'y nagkasala, ay sila'y palaging tumitingin sa pagparito ng ating Panginoon sa mata ng pananampalataya dahil ito'y ipinangako po ng ating Diyos. Kaya nga sila'y nag-aayin ng tupa o ng kordero na walang kapintasan dahil ito po ay naintindihan nila ay sumisimbolo po sa ating Panginoon, the Lamb of God which taketh away the sins of the world, dyan po sa John chapter 1 verse 29. No? Kaya nga po, ito po ang naging pag-asa ng ating unang mga magulang o ng sangkatauhan hanggang sa panahon natin ngayon. No? What is confirmed by the fact that the Redeemer of the world is also called the seed of Abraham? Ano po yung pinatunayan na katotohanan ng ating Panginoon? Siya rin po ang magiging tapos tinatawag na binhi ni Abraham. It gives us the idea that he will be a human being descending from Abraham. So sa mga tweet, siya ay isang magiging isang tao sa lahi po ni Nunong Abraham. Kaya the seed is Christ. Tayo magpapatuloy. So Abraham was given the promise that of his line, the Savior of the world should come. In thy seed shall all the nations of the earth be blessed. Yan po isa. He said, not unto seeds and as of many, but as one, and to thy seed, which is Christ. Kaya nga po, Genesis 28, verse 18, Galatians chapter 3, verse 16, quoted, rin ay makikita niyo po sa Acts of the Apostles, page 222. Kaya napakaganda po na ating pagbulay-bulayan ang mga salita ng Diyos at pagkita natin ang banal na kasulatan ay tumutukoy nga sa ating Panginoon mula sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan na ang binhi na ito walang iba kundi ang ating Panginoon Jesucristo na siya'y magkakatawang tao isisilang sa isang babae. So dito po sa ikatlong katanungan, from the midst of which brethren should the promised prophet come? What was he going to be like? So, kanino naman daw po, no, pamilya o kaya sa kalagitnaan ng mga kapatiran, sinasabi na magmumula ang propeta at ano ang magiging katulad niya o kanyang katayuan. Dito po sa Deuteronomy chapter 18 verse 15, the Lord thy God will raise up unto thee a prophet from the midst of thee. So siya po ay pinakilalang isang propeta sa kalagitnaan ng kanyang bayang Israel. So of thy brethren, sa bayang Israel nga, like unto me, unto him ye shall hearken. So siya'y pinakilala din po na isang magiging propeta, and the greatest prophet that ever lived here on earth is none other than Jesus Christ. Kaya dito makita natin sa patutuo, the Lord thy God will raise up unto thee a prophet from the midst of thee of thy brethren like unto me. So ito po nga yung Deuteronomy 18 verse 15. So, ang sabi po, God's purpose, or through Moses, God's purpose to send His Son as the Redeemer of the fallen race was kept before Israel. Nahihayag na yan po sa bayang Israel. Kaya nga po ang mga Israelita ay sila'y dagahain nga po. Dahil kanilang naiintindihan, ito'y sumisimbolo po ang hain na ito sa ating Panginoon Jesucristo na siyang nagpapatawad ng kasalanan at siya rin ang kordero ng Diyos. Kaya on one occasion shortly before his death, Moses declared, bago man mamatay si Moses, ay kanyang inihayag, the Lord thy God will raise up unto thee a prophet from the midst of thee. Ito nga po yung Deuteronomy chapter 18 verse 15. Like unto me, yeah, siya po ay kanyang sinabi rin na siya ay isang propeta. Like unto me, siya rin ay katulad niya ay isang tao. God. Unto me, unto him, ye shall hearken. At kayo ay makinig, tumalima sa kanya. Plainly had Moses been instructed for Israel concerning the work of the Messiah to come. I will raise them up a prophet from among their brethren like unto thee was the word of Jehovah to his servant, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. Yan po, Deuteronomy 18, 15 and 18 quoted. At sa Prophets and Kings, page 684. Kaya ito po ang sinasabi ng Bible at ng patutuo tungkol po dito sa kalagayan ng pinangakong binhi. Siya yung magiging propeta sa kalagitnaan ng kanyang bayang Israel. No? At siya po ay
ay kailangan talimain, pakinggan, dahil ang Diyos ay magsasalita sa pamamagitan niya. Yan po ang sinasabi. So tayo ay magpapatuloy. So the Lord God will raise up. Patuloy po natin itong pag-usapan. Here, the human nature of Jesus is revealed twice. Dalawang beses po na binanggit ang likas na tao ng ating Panginoong Kristo. The first time when Moses says the Savior will be raised from among the brethren, meaning among the children of Israel. Kaya nga po siya tinatawag na the Lion of Judah. And Judah po isa sa mga tribo o anak po ni Jacob o ni Israel. Kaya the second time when Moses specifies that the promised prophet will be like unto me. Kaya yun po, dalawang beses na sinabi doon sa talata na yon, ina-analyze lamang po natin. So these two expressions help us to understand that the great prophet would be a brother, like unto you, a brethren. Ayan po, sabi, no? And the midst of your brethren. So sa mga tweet ay nakakasalamuhan ng tao, siya ay katulad din ng mga tao. And a man with the same nature as Moses, katulad ng likas ni Moses, katulad na propeta ni Moses. Yan po ang maiintindihan natin sa talata po na ito. Tayo magpapatuloy sa ikaapat. Is there any evidence in the messianic prophecies that Jesus would be divine and human at the same time? So ito po ang napakagandang pag-usapan. Magiging Diyos po siya at tao sa na magkasabay. Ito po yung nature ni Jesus Christ. The dual nature is divine and human. Kaya tingnan natin Isaiah chapter 7 verse 14. Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son and shall call his name Emmanuel. So dito po sa aklat ni Isaiah, makikita natin na napakagandang hula din at pagpapahayag ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng propeta Isaiah na binapakilala niya ang magiging tinatawag po na tagapagligtas at kung ano ang kanyang magiging likhas or nature. So kung ating unawain in this verse is humanity is revealed by the fact that he was conceived by a human being. Ito nga po si Virgin Mary, ipapanganak ng isang tao, isang babae. Ito po si Maria. And his divinity because he was Emmanuel. Ang kanyang pagka-Diyos ay dahil po ang sinabing pangalang Emmanuel na ang ibig sabihin is God with us. Ang Diyos ay suma sa atin. So ipapanganak sa isang babae sa makatwid ay isang tao na katulad natin tayo pinanganak ng ating mga nanay. Kaya tayo itinawag na tao. At ganun din, ang sinabing Emmanuel sa makatwid baga, ang Diyos ay suma sa atin. Sa makatwid, ang likas ng Diyos dito ng ating Panginoon na divine and human ay nabanggit na sa Isaiah chapter 7 verse 14. Kaya napakabuti ng Diyos at ito po inihayag sa atin upang maintindihan natin yung tinatawag na likas ng ating Panginoon nang siyang nagkatawang tao. So yan po, no? Would be divine and human at the same time. Yan. Tingnan po natin. So, susunod na pag-aaral o kaya po ikatanungan. When the fullness of the time was come, what information do we have regarding his birth in which way are both natures sympathized? Kaya nung dumating na po ang panahon ng kaganapan na ito, ano po ang nakatala sa Bible tungkol po sa tinatawag na likas ng ating Panginoon na baka-Diyos at tao. Dito po sa Galatians chapter 4 verse 4. But when the fullness of the time was come, God sent forth his son, made of a woman, made under the law. Kaya ang Diyos ay kanyang sinugo ang kanyang anak na kinilala niya rin pong ano po, son of God o kaya anak ng Diyos. Na sinasabi rin pong son of man, no? Diyan po sa mga ebanghelyo. Kaya ito po ang muli ang nagpapakilala sa dalawang likas ng ating Panginoon. Kaya his son or son of God are concepts that reveal participation of the divine nature and born or made of a woman.
expresses him participation in our human nature na katulad po natin, nagugutom, na uuhaw, inaantok, napapagod, itigit sa lahat, namatay po siya. Ang sabi pa po dito, accepting it with the different conditions and limitations common to all mortals. Kaya, yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan sa dalawang likas po, sa ikalawang pagkakataon. Una sa lumang tipan sa Isaiah 7:14, ngayon po sa bagong tipan, New Testament sa Galatians chapter 4 verse 4. Kaya napakabuti po ng ating Panginoon. Ito'y inihahayag po sa atin para sa ating kaalaman. At siya nga po yung mabuting halimbawa, no? Yung good example natin, the pattern na ating pwedeng gayahin upang ating makamtan ang kaligtasan na inihayag sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Sa ika-anim po, what other evidences are given regarding the two natures in the person of the Messiah? Pagpatuloy po natin na pag-aaral sa dalawang likas ng ating Panginoon. His human nature is made evident by the terms child, born, and son. Isang bata, may sinilang at anak na lalaki. A very common among human beings. Tayo rin po ay naging bata. Tayo po ay sinilang. Tayo po ang mga lalaki ay tinawag na anak na lalaki or son. His divine nature by the divine adjectives, mighty God and everlasting Father, that belongs only to God. Yan po, sa Diyos lamang po yan tumutukoy. So yan po ay binanggit ni Isaiah chapter 7 verse 14. This reveals us that although both natures existed in the same person, they are not mixed. So yun po ang magandang pagbulay-bulayan po dito. Hindi daw po siya inihalo, kung hindi ang misteryo po dito na maaring di maabot ng ating mga karnal o common na kaisipan, ang pagka-Diyos ng ating Panginoon Jesucristo ay binalutan ng pagkatao. Both divine at human. Bagamat nang siya'y nagkatawang tao, maintindihan natin na siya po'y tao. Katulad na nang nasabi ko kanina, na mga katangian ng napapagod, nagugutom, nauuhaw, naantok, at namatay. So dito sa Isaiah chapter 9 verse 6, kung ating pagpapatuloy, for unto us a child is born, unto us a son is given. And the government shall be upon his shoulder. A child born son. Po. Ang sabi po, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, Everlasting Father, the Prince of Peace. So yung mga pangalan na nabanggit po dito sa Isaiah chapter 9 verse 6 ay pangalan po ng Diyos. At yan po namang tinutukoy na yan, walang iba kundi itong si child, born, at itong son. Kaya yan po ay napaka liwanag at napakabuti ng Panginoon at inihayag niya po yan sa atin upang lalo nating maintindihan ang likas ng ating Panginoon at kung paano natin pwede siyang tularan upang sa kabila ng mga kasalanan natin, kung ito'y naihayag sa kanya at humingi ng kapatawaran ang bawat isa at ito'y tinalikdan, ay bagamat dadaan tayo sa unang kamatayan na sinasabi ng the sleep of death, no, ng banal na kasulatan, tayo po ay may pag-asa doon sa tinatawag na resurrection morning sa pagpunta ng ating pagbalik ng ating Panginoon na tayo ay bubuhay na mauli. Or the resurrection of the, ano po, yung pong mga tinatawag na tapat. The resurrection of the dalawang resurrections po yan ang binabanggit sa Revelation chapter 20. Yung pong resurrection po ng mga matutuwid at resurrection ng mga masasama. Subalit ang inaabangan natin yung resurrection po ng mga matutuwid. Bagamat meron pang special resurrection sa Daniel chapter 12 verse 2 at sa Revelation chapter 1 verse 7 na yan po ay napag-aralan na natin sa ating pong pag-aaral dito sa ating tinatawag na presentation o dito sa ating Bible study. Tunghayan niyo po yan sa ating YouTube channel. Yung topic na resurrections. Tayo magpapatuloy sa ikapito at ang huli. According to this, how is God's servant in the messianic prophecy in Isaiah chapter 53? Sa aklat ni Isaiah, tatlong binanggit po. No? Isaiah 7:14, Isaiah chapter 9 verse 6, at ngayon sa chapter 53, na napakaganda rin pagbulay-bulayan ang paghihirap ng ating Panginoon. 53 verse 3,
He is despised and rejected of men, a man of sorrows. Ano daw po? Man of sorrow. Isang pangalan ni Jesus Christ yan. And acquainted with grief. Siya po ay nakilala na inalintulad din sa kalagayan nating nalulungkot. And we hid as it were our faces from him. He was despised and we esteemed him not. Yan po ang hula sa darating na Messiah sa Isaiah chapter 53. Ano ang mangyayari sa kanya? Ang sabi po dito sa pagpapaliwanag, in this verse we find at least two expressions that show us what characterized our Savior. So dalawa daw po na pagpapahayag ang makikita natin sa talata na ito. Ang una po, on one hand, one among men. Yan. So sa mga tweet ay kasama natin o katulad natin. And on the other hand, a man of sorrow. Lalaki o tao na tinatawag na nanulungkot. This concept shows true humanity among us. So dito po makikita natin na siya po ay katulad natin na nalulungkot, nalulumbay, nakasama natin o kasama natin sa tahanan, kapwa nating tao, ang nanay, ang tatay, anak na lalaki at anak na babae, no? Sa community, mga kapwa natin na mga tao. So sa mga tweet, ito po ang sinasabi po ng banal na kasulatan sa likas ng ating Panginoon. Nang siya'y nagkatawang tao, ang kanyang pagka-Diyos ay binalutan ng pagkatao. Kaya nga napapagod, nagugutom, inaantok, at tigit sa lahat po ay namamatay. Meron siyang damdamin, lumiiyak, lumuluha. No? So katulad po natin. Siya'y nagsasalita na katulad natin. Naglakad at nakipagkapwa-tao. At marami pang mga katangian na pwede natin sabihin na siya po ay tao. So yan po ang ating pag-aaral sa gabing ito at nawa sa tulong ng Banal na Espiritu ay ito po ay ating maunawaang lubusan. At dito po nagtatapos ang unang serye ng ating pag-aaral at tayo po ngayon ay magpasalamat sa ating Panginoon. Amen. At ngayon po sa ating pagpapatuloy, muli tayo po ay mananalangin. Ama naming Diyos na nasa mga langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Kristo, kami nagpapasalamat sa mga salita na aming napag-aralan. Salamat po sa inyong mga salita. Naihayag po sa amin ang likas ng aming Panginoon na siya'y Diyos at siya po'y binalutan ng likas ng tao. Nakatulad namin, nagugutom, napapagod, naantok, naiiyak, nakikisalamuha, nagsasalita sa kapwa. Ganun din, O Diyos, nakaranas siya ng kamatayan na hindi po ito makikita sa katangian ng isang Diyos na immortal, walang pasimula, walang kawakasan. Salamat po at binigay niyong mabuting halimbawa sa amin sa katauhan po ng aming Panginoong Kristo. Salamat din po sa mga halimbawa na inyong inayag mula sa banal na kasulatan. Pagkaloob niyo sa amin, O Diyos, ang makalangit na pangunawa na ito'y aming maintindihan ng lubusan. Pagpalain niyo po ang programang ito. Pagpalain niyo po ang aming mga tagapanood, tagapakinig. Pagpalain niyo rin po, O Diyos, ang bawat isa sa amin sa patuloy naming pag-aaral, magkaroon po ng buhay, kapangyarihan ang inyong mga salita. Taming makamtan ang kasakdalan na inyong inihiling upang kayo'y aming makasama sa buhay na walang hanggan. Tulungan niyo po kami habang may panahon pa at bukas pa ang pintuan ng awa na kami po'y lubusan na magpasakop sa inyo. At aming italaga ang aming buhay sa inyo na kayo po ang nagbigay sa buhay nito. Kayo ang pinagmulan lahat po ng aming mga tinatangkilig maging ang aming pong mga pag-asa na aming nararanasan, nakakamtan sa bawat sandali ng aming mga buhay. At patuloy namin nilalapit po sa inyo ang aming mga tagapakinig, mga kaibigan, mga kasama, mga kapatid na may karamdaman. Kayo po ang dakilang manggagamot. Mahabag po kayo sa amin. Tulungan niyo po kami. Maasa po kami sa inyong kapangyarihan, O Diyos, sa inyong habag at pag-ibig. Linisin kami sa dugo ng aming Panginoon. Patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang laban sa inyo. Alang-alang po lahat sa matamis at banal na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Dito po nagwawakas ang ating pag-aaral sa gabing ito at nawa ang patuloy na pag-iingat ng ating Panginoon siya sumayin nyo at nawa rin ay patuloy nating tunghayan ang programang ito
para sa karagdagan po ng ating kaalaman at lalong higit nawa ang pangungunan ng banal na espiritu sa araw-araw nating pamumuhay ay ating makamtan. At ito po ang inyong lingkod, Brother Roland de la Paz, na nagpapaalam na muli at nagsasabing stay safe and God bless you always. Bye-bye po.